Alam niyo po, bad trip lately si Senate President Juan Miguel Zubiri. Kasi naman, patuloy daw siyang binabash ng binabash. Eh gusto lang naman daw po niyang i-promote yung Pilipinas. Hala kayo. Ako po si Christian Esguera at welcome po sa ating Verifiles commentary ngayon pong linggo. Pinagkapiyastahan po sa social media yung apela ni Senator Ming sa media na tumulong na lang pagandahin ang imahe ng Pilipinas. Bukod po rito, kumirit siya na lumang tugtugin na raw yung report ng United Nations Human Rights Council. Concerned pa rin po kasi yung UNHRC sa drug war dito sa Pilipinas. E sabi ni Senator Miggs, wala naman daw siyang nakikitang namamatay ngayon. Okay, to be fair, mukhang nabawasan na po talaga yung drug killings simula po nung maupo si President Bongbong Marcos. Kaso, kailangan pa rin po natin itong i-validate base sa mismong datos. At higit po rito, mas okay na ba talaga yung sitwasyon ngayon wala na po si Pangulong Duterte? Ewan ko lang ha. Pero di ba libu-libong kaso ng di umunin ng laban yung hindi pa rin po nasosolve? Actually, ni walang kasong naisampa sa maraming pagkakataon. So umiiral pa rin po yung tinatawag nating culture of impunity. Yung tipong kung gumawa ka ng krimen, malaki po yung chance na walang mapapanagot. Puntahan naman po natin yung kaso ni Percy Lapid. Sabi po ni Senator Miggs, nahuli naman daw agad yung gunman, tapos mahuhuli na rin daw yung mastermind. Correction po muna, sumuko po yung confessed gunman. Hindi po siya nahuli. But even then, malayo pa itong prosesong ito. Lalo't malaking tao ang itinuturong mastermind, yung mismong pinuno ng Bureau of Corrections. Imagine that. Parang sa pelikula, di ba? Ngayon, sabi ni Senator Miggs, dapat tumulong ang media na pagandahin ang imahe natin sa ibang bansa. Wala pong problema ron. Kaso, pwede ba nating i-downplay yung mga kaso ng patayan tulad nung kay Cap Percy? O ibalita na fine solved na yung thousands of drug war killings. Kakailanganin po na matinding imagination ng creative communication para mangyari yun kasi hindi po siya totoo. Sa kahit di trabaho ng media na magpapogi o magpaganda ng kahit sino. The same way na hindi rin natin trabaho ang manira. Kung masama ang balita, it's because it's bad. Kaysa magputok po ang butsi natin na tila puro bad news ang lumalabas dito sa atin, di ba mas ayusin na lang dapat natin yung ating trabaho. Ito po yung dapat ginagawa ng mga namumuno sa atin. Hindi kasi pwedeng idaan na lang sa PR ang mga bagay-bagay. Kung incompetent ang isang namumuno, for example, it will become obvious no matter how good or well-funded his propaganda team is. Lalabas at lalabas sa mismong bibig niya kung may matinong plano, kung naiintindihan po niya yung problema, kung may laman po dito. No amount of image building can cover up for that. Maraming salamat po.